Maghahanap po kami ng manok. Chicken. Pangsahog ni Daddy. Sa gulay-gulay niya. Bawal ang baboy. Disclaimer po, hindi po kami nag-work sa PLDT at Smart. Sinasadami. Ito mga manok. Sige lang mga asin doon, bibili ako ng asin. Hindi ko alam kung may asin-asin yun. Baka may mura ditong asin, bili ka na rin. Whole chicken. Dami nilang manok. Siyempre po, mas healthy pa rin po sa kalusugan ang natural na manok. Hindi ko alam kung ano ng ref nila, no? Pero dahil tipid po tayo, ito muna. Napasin mo yung ref doon para puno na. Hindi. Pero ito pwede kami lagay. Meron pa. Yung sa freezer lang, hindi ko sure. Masisira kasi ako. Bili ka na lang ng isda. So, konting manok lang muna. Para may space. Pwede lang ako ng isda. Pwede kumaniyalo ng isda. Kaya itong isda sa gulay. Babay ka na. Bye!